my name is Ladi and welcome back to my channel. And hi to Panda! And for today's video guys, gagawa ako ng tutorial video. And this is my first time na gumawa ng tutorial. And dahil may mga nagtatanong kung ano yung ginagamit kong pang-edit at dun sa ginawa kong intro doon sa YouTube ko. And dahil ang ginagamit kong pang-edit ay Picsart tsaka Kinemaster. Kinemaster. Yun daw yung pronunciation ng Kinemaster. Pero ang true pronunciation nun ay Kinemaster. Arte. You're so funny. Yun, so wala nang patumpik-tumpik pa. Boom, karaka-raka. Tara na, let's go to the tutorial video. Wait lang, intro muna. Okay, punta tayo sa Picsart. Ayan, so maghihintay muna tayo dahil loading. So, it's start. And, punta ka sa photos. Hanapin mo yung i-edit mo. Crop muna para mas madaling. I-crop mo muna. At ngayon, friend, punta tayo sa cut off and piliin mo yung person. Syempre, person. Yan, loading. O, diba? Na-detect niya agad. Kaya mas madali na siyang i-cut off. At ikaw na bahala maglinis. Ayan. Okay. Sige. At yung pen na yan yung pang-highlight at yung parang eraser. Siyempre, pang-erase. Diba ang gulo? Basta sundan nyo na lang po yung process kung paano mag-edit sa Picsart. Ayan, tapos na. O, diba? Perfect. At punta tayo sa save. I-save mo na siya. I-save. Parang yung relationship nyo, kailangan mong i-save. Char! Okay, diba? Ganda ka, girl. Punta tayo sa Kinemaster. Hindi monster ha. Kind or Kinemaster. Basta yun na yun. Kita mo naman, no? Gawa tayo ng bago at meron dyan landscape and portrait. Depende sa'yo kung ano yung gusto mo. May free will ka naman para pumili. Ayan, yung pinili kong background, color black.
You can choose naman kung ano yung background na gusto mo. Ngayon, hanapin natin yung picture. Ba't ikaw maghanap? Ako ko nag-edit eh. So, hanapin ko yung inedit ko kanina doon sa Picsart. Ayan, lagay natin dyan. Ikaw bahala kung anong gusto mo, kung saan mo siya pwedeng ilagay. Basta panoorin mo na lang to. Tapusin mo hanggang sa dulo. Alam ko, for sure may matututunan ka. Ayan. So, yung nakikita nyong pictures na hindi ko yan inedit kanina sa Picsart. Pero yung may horse, parehas lang yung procedure niyan. Kasi pag nilagay ko pa, mas hahaba. Kaya isang ano lang, para at least nakita nyo, diba? Ganyan lang yung pag-edit at paggawa ng intro kung gusto mo mag-YouTube. O gusto mo maging vlogger. Diba? Madali lang. Basta willing kang matuto. Madali lang lahat. Basta sabi nga, pag gusto, may paraan. Pag ayaw, for sure, marami kang dahilan. Come on! Diba? Kaya, at tsaka, kung hindi ka pa nakakapag-subscribe sa channel ko, friends, subscribe ka na. And, syempre, don't forget to hit the notification bell para update ka sa mga videos ko. Kasi kung papanoorin mo lang to tapos hindi ka magsusubscribe, makakasad naman yun. Para sa tong video na to, para gusto kitang tulungan. I hope na matuto ka talaga. At oo nga, matuto ka. Ano ba yan? Ang gulo naman salita ko. Ayan, matatapos na tayo, friend. Madali na lang yan. Lalagyan na lang natin yan ng konting art, ganun. Wait lang, sige lang. Ayan. Usog pa, usog. Yung picture na palang yan. Yung picture na yan pala, nasa Baguio ako niyan. Kaya yan na lang na pinili ko. Para maiba naman, 'di ba? Ngayon, friends, gagawin natin, papagalawin natin yung picture na yan sa pamamagitan nito. Ayan. Ngayon, lagay na natin yung pangalan ko. Ladi. Hindi siya lady ha. Ladi. And pili ka ng font na gusto mo. Marami namang available dyan sa application na yan. You can choose what you want. At saka, meron namang animation. Ayan, pili ka lang ng mga gusto mong arte-arte, mga ganyan.
favorite color mo. Ako kasi favorite color ko, blue. Basta may shade of blue. And merong audio, kung gusto mo siyang lagyan ng audio, you can. Pili ka ng gusto mong music at pwede siya. Kaya yan, matatapos na tayo. And ipapakita ko doon sa pinakahuli, yung pinaka-final edit ko doon sa ginawa ko. Exporting, done. Ayan. So, panoorin natin. Let's go!